Nagpapatuloy ang isisagawang investigasyon ng mga otoridad sa nangyaring pagbagsak ng isang trainer plane na kinamatay ng student pilot sa karagatan ng barangay Wenceslao sa bayan ng Kabala Union. Nakilala ang biktima na si Mark Ervin Marcelo Sabile, 26 anyos, residente ng Apalit, Pampanga. Sa panim ng BOMO kay po punong barangay Franny Duhenya Cueto, sinabi nito na unang nakarinig ng malakas na ugong ng eroplano ang mga residenteng naninirahan sa Dalampasigan kasunod ang pagsabog sa karagatan. Agad sumaklolo ang mga manging isda gamit ang kani kanilang bangka. Ayon sa opisyal, nahirapan umano sa pag ahon sa biktima ang mga manging isda dahil sa tumagas na petrolyo ng naturang aeroplano na humalo sa tubig dagat. Nagkalasog-lasog umano ang katawan ng student pilot dahil sa pagbagsaka ng sasakyan nito. Dajay mo sir, ito nakita na nga senaryo pa sir, may may sana. Although, continuous tamot ipanag-dive, dagito yung kwata yung bombo Jerry, dagito lower tayo kung dagitan na nagapon iti uh, Nevis uh, Mambujeri. Uh, at nga manarima ang uh, agdadive. Ilan lang sa mga bahagi o debris ng eroplano ang naiahon mula sa dagat at kasalukuyang gumagawa ng paraan ang mga otoridad upang makuha ang main body ng sasakyan. Ayon naman kay Philippine Coast Guard La Union Commander Aloy Morales, ipapaubaya nila sa Civil Aviation Authority of the Philippines ang investigasyon upang matukoy ang dahilan ng pagbagsak ng nasabing eroplano. Itong mga debris na to, naabutan ng mga kasama natin sa BCG na nandoon sa incident area, napalutang-lutang, iba nasa ilalim. Kaya, kaya po nila, dinala dito yung mga debris dito sa shoreline. Nabatid na nakarehistro umano ang naturang sasakyang panghimpapawid sa First Aviation Academy ng Subic, Zambales. Bombo Absalom Flores, naguulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent number one sa La Union, Basta Radio, Bombo.